guys, ang Toyota na Hi-Ace Grandia. Gagawin natin dito ngayon, palitan natin itong brake pad. Kasi magipalit siya. At kunin ko lang yung pang press. Tapos kunin ko yung brake pad, hindi papalit. Ito nga pala guys, natanggal ko na yung 14 na bolt dyan sa baba kanina. Then press ko lang itong caliper piston nya. Press lang natin. Okay, ito yung brake pad, ipapalit natin. Our spec. So wala tayong nakukuha, wala silang original na nakuha. Replacement lang ipalit. Tanggalin lang natin to, tapos press natin yung caliper piston nya gamit yung DIY na presser. Dito nga pala guys, yung sliding pin nya galawin nyo rin para check nyo kung hindi siya stuck up. At lagyan nyo na ng grease yung sliding pin para maservisan din, kasi pag hindi mo lagyan ng grease yan, mag-i-stuck up yan at magkukus ng bakat yung preno o yung brake sa harapan. Press lang natin to. Press lang natin itong piston nya. Press lang natin to guys. Kung nakikita nyo, kaya lang ayusin ko lang yung camera. Yan, ayusin ko lang to guys. Press lang natin to. Actually double piston to. Ito dalawa yung pwede kang gumawa ng ganyan na pang press ng brake pad. Kung gusto mo, brake pad lang din ang ginamit namin dyan. Kuha ka lang ng mahabang bolt, tapos weldingan mo ng parang T-wrench, style nya T-wrench, ulong thread na bolt. Lagyan mo ng nut, tapos pa-welding mo lang. Kuha lang natin ng isa pang brake pad kasi yung lumang brake pad. Actually makapal pa yung brake pad nito, kaso lang pinapalit nung may-ari, yung driver. Kasi ambulance to. Tatakot daw siya baka masiraan sa gitna ng daan or magka-problema sa daan kasi puro akyatan daw, kaya pinapalit niya. Gawin niya lang daw reserba. Yan, okay na siya, na-press na siya guys. Kuha lang tayo ng grease para maservisan natin yung sliding pin. Ito guys, lagyan natin ng grease. Servisan natin dito. Lagyan natin ng grease para iwas stack up. Taas baba yan para iwas stack up talaga siya. Kasi pagka nag-stack up yan, yan ang isang cause ng pagpakat ng preno o yung umiinit. Tapos isa pa dito sa may caliper piston nya, pagka once na punit na yung boot nya, caliper piston boot nya, papalit mo na rin at palinis mo, kasi kung hindi mo pinalinis yan or pinapalitan, papasukan ng buhangin yan or tubig, doon na magkakaroon ng lati or pagkakaroon ng dumi doon sa may piston nya. Tapos pagka prinas yung caliper piston, sisirain niya yung rubber cap doon sa loob, yung o-ring nya, at doon na magkakaroon ng leak yung caliper piston mo. Ito, lagay lang natin yung brake pad. Tapos lagay lang natin to brake pad. Kasi once na natubigan kasi yun guys, na pasukan ng tubig or buhangin, magkakaroon talaga ng stack up yan. Lalo na pagka pinalitan mo na ng bagong brake pad, kailangan mong i-press yung piston. Siyempre sisirain niya yung o-ring. Ito, lagay lang natin to guys. Hirap pa pumasok ha. Tapos yung spring, lagay din natin. Kaya pala guys, pagka gumawa ka ng ganito, kung nag-aalangan ka, picturean mo para hindi ka malito, or pagka binalik mo, hindi ka na nag-aalangan yung pagbalik. Kung hindi mo picturean, huwag mo munang baklasin dun sa kabila, kasi kabilaan to. Huwag mong baklasin dun sa kabila para may guide ka pagbalik.
Shit, mali nga pala. Mali. Wala natin. Twist yung brake hose. Baka mamaya maipit. Twist lang natin. Balik natin. Isa lang yung bolt na tinanggal ko pala dyan sa baba niya kasi pwede mo lang shortcutin. Huwag mo lang tanggalin hindi mo kailangan tanggalin dalawa yan. Taas baba. Ayan. Balik na lang natin. 14 na bolt lang ang tanggalin mo dyan guys. Pitan muna natin ito. Okay, it's done. At saka pala guys, kung may nakakuha kang tip or diskarte man lang, paki-hit yung subscribe button na net at paki-hit yung notification bell button na yan. Maraming salamat nga pala sa mga supporters natin dyan. Supporters Nax. Okay, balik na natin itong gulong.